Ganito din ba kayo sa motor nyo? Yung tipong nagkakapi kayo tapos tingin sa motor, iisipin nyo parang palaging may kulang. Part 7 na nga nitong aking Pinocchio Project Bike. Dapat noon pa ito natapos. Kaya lang tuwing umaga, tuwing nagkakapi ako, palagi na lang naiisip kung parang palaging may kulang. Bale, ang plano ko nga pala rito, tatapusin ko ng ikabit lahat ng kaha para kahit may maisip akong kulang, hindi ko nabilihin kasi magiging doble trabaho na. At inuna ko nga ikabit yung kaha at headlights niya dito sa harapan. nilagay ko na rin yung mga switch sa signal light. Bale, yung mga tornilyo pala nitong kalawangin, hindi ko na nilagay. Lahat ng tornilyo nito, pinalitang ko na ng white balls. Medyo nagdoble trabaho nga pala ako rito kasi hindi ko pa kuha yung taktika kung paano ko hihigpitan kasi may mga tornilyo dito na isahan lang. At hindi rin pwedeng pala decision ka kung ano una mo ikakabit dahil may pagkakasunod-sunod na iipit kasi yung kaha. Kaya umabot nga pala ako ng take 3 bago ko ma-perfect. Bali yung color combination pala nito lamang yung color blue tsaka color white. At sa wakas nga dumating na yung pinakahuling pesa na in order natin. Isa rin to sa nagpapatagal kung bakit hindi ko pa rin nakakabit yung buong ng pino. Kaya naman isinasama ko na sa unboxing video yung mga pagbabaklas ko nito para kung sakaling may defect, pwede natin maisin sa seller. bali footboard nga pala tsaka araro yung dumating ngayon. Medyo bulky kasi to, kaya siguro na natagalan ng pagde-deliver. Pero okay lang, at least ngayon, hindi na tayo madedelay. May kakabit na natin lahat ng pwedeng ikabit. Kaya pagtapos nga ng na unboxing natin sa footboard, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Siyempre, isusukat ko na kung sakto ba. Sinunod ko nga palang ikabit yung bangka nito. Bali, color gray siya hindi siya color black kagaya ng footboard. Light colors nga lang pala yung pinili natin para lumabas yung mismong kulay blue. Bale, rear fender naman pala ikakabit natin. Matagal na itong dumating, mas nauna pa dun sa ibang kaha. Medyo nagdoble-doble trabaho nga pala tayo sa pagkakabit ng rear fender. Kailangan kasi baklasin ulit yung shock, hindi kasi kakasya na isasalpak yung fender kasi may nakaharang. Kaya no choice tayo ngayon, kundi baklasin na lang natin to kaysa maubusan tayo ng oras. Buti na lang nga lahat ng pesang in-order natin, walang damage, kundi kaka kakain na naman to ng ilang araw bago matapos. Kaya ikinabit ko na nga tong sa likod para maikabit ko na rin pati yung plate number. Dito naman tayo sa tambuchong nirepaint natin. So ito na yung finished product ng nirepaint natin na tambutsong kanina. Ayan, napapansin nyo. Swabing swabe rin yung naging kulay. Tapos yung elbow na pinalit natin dito. Nung unang pinakita ko sa inyo to medyo manipis pang stock yun. Ito kasi pang kargado kaya pinalakihan natin ng konti ang elbow niya. Ayan. Tapos kakabitan pala natin ito ng garnish na two-tone. and Burn type by Mupa. Para mas lalong maging pogi itong, at uh, itong tambutso natin. Alright? Medyo sawa na nga pala tayo sa power pipe. Medyo nakakabulabog na rin. Kaya nagpasya siya akong stock pipe na lang ikabit dito. Pero syempre, pinare-elbow ko to para hindi mahirapan yung kargadong makina natin. Bale, pati nga pala yung garnish nito tsaka yung hotdog. Branyo parehas. Hindi ko na lang nabidyohan nung binili ko. Pagtapos nga palang buuin to, tapos pag narehistro ko, plano ko sana to ipang long ride. Kaya lang ngayon, wala pang schedule. Siguro, pag nagkahayaan na lang ulit. Higpitan muna nga pala nating may turnilyo para siguradong hindi mahulog. makes experience na kasi ako dito dati. Biglang lumuwag yung tornilyo, nawala yung garnish. At syempre, babaklasin na nga pala natin tong power pipe na nakasalpak dito para maipadinig ko sa inyo yung tunog ng pinagawa nating tambocho. Yung lock nga pala sa head, ang una nating tinanggal. Sunod naman, yung lock dito sa telepono. Isasalpak na nga pala natin tong pipe para makita natin kung bumagay ba to sa kulay na ginawa nating concept. Bale, magenta nga pala sana ang una kong planong ikabit dito sa pino. Kaya lang naubusan ng stock. Kaya dito tayo natuloy sa kulay blue. Pero hindi naman ako nagsisisi kasi talaga naman bumagay maigi. Kaya pinanindigan ko na lang na pati yung mga accessories na ilalagay ko rito, lahat kulay blue. Medyo maihirapan nga lang pala ako sa pag may maintain nito. Bukod kasi sa kulay blue, meron din siyang kulay white na halos halatang halata, lalo kapag ka marumi. Pero dahil color white din yung PCX ko, alam ko na yung tamang diskarte para maalagaan. Bali ganito nga pala yung itsura ng elbow nito. Meron tong dalawang cut. Isa sa head, tsaka papunta dito sa may bandang ilalim ng pan. Higpitan na nga natin yung mga tornilyo nito sa bra socket. Siyempre, white bolts din yung ginamit natin dyan. Okay, sound check naman tayo ngayon. Susunod ko nga palang ikakabit ay yung shock dito sa likuran. Kaya lang medyo nagka problema. So ayun, medyo nagkaroon lang tayo ng konting problema. Uh, kailangan pa tayong may i-edit dito sa tapalod uh, tapalodo niya dito sa likuran kasi natama siya rito sa baso nitong shock. Dahil medyo pag-abi na rin naman, uh, itutuloy na lang ulit natin bukas yung video natin. No choice kasi, kailangan pa natin tabasin to. Kasi yung dating rear fender na nakalagay dito, tabas yung likod para pumasok yung baso. So, kaitaits okay, tayo bukas sa susunod na episode ng Pinocchio Project Bike natin. Alright!